Sa mga tutulog-tulog na pulis at iba pang kawani ng gobyerno, may babala ang Civil Service Commission. Bukod sa parusa kapag nahuli kayong umiidlip, posible raw mauwi ito sa pagkasibak sa inyo sa trabaho. Balita natin ni Jamie Santos. Sa isang surprise inspection kamakailan, naaktuhan umanong natutulog ang mga tauhan ng isang police station sa Maynila. Ilang opisyal at mga tauhan tuloy nasibak sa pwesto. Mabigat na parusa na maituturing pero paliwanag ng Philippine National Police na ayon naman daw ito sa kanilang panuntunan. Kung sa tingin ng commander kailangan i-relieve sila kaagad-agad, then discretion ng commander yon na kung dapat sila itanggalin sa pwesto. Ang mga tutulog-tulog ng polis o kawani ng pamahalaan, kinakabanasan daw ng ilan nating kababayan. Nakaka-irritate. Yung mga ibang mga ordinaryong tao kasi pagka nagkamali, tinatanggal agad. Ganun din dapat ang gawin sa kanila. Kaya naman ang QCPD Station 6 sa Batasan, Quezon City, panayang paalala sa kanilang mga tauhan. Meron tayong patakaran na pagmamalian natin sa meron tayong pwedeng natin sila i-prepare charges kagad. Kasi ngayon, wala naman sa itong panahon natin, wala naman tayong ngayon na mag-explain ng police. May pre-charge ka po natin yung investigahan kagad. Sabi ng Civil Service Commission, katumbas ng kababayaan ang pagtulog sa oras ng trabaho. Hindi raw sapat na rason ang antok para hindi magampanan ng tungkulin. Ang taong bayan ay nagbabayad ng kanilang buwis para nang sa gano'n, mabayaran ng sweldo ninyo, benepisyo. So kinakailangan itong mga pulis na ito ay magsumikap din kayo, magpursigi kayo sa inyong trabaho. Sa unang offense, pwede raw kasuhan ng isang empleyado ng gobyerno ng neglect of duty na ang kaakibat ng parusa, isang buwan at isang araw hanggang anim na buwan na suspensyon na walang sweldo. Kapag naulit pa, maaari nang ikatanggal sa trabaho. Permanente rin daw na mamamarkahan ng mga personal data sheet o 201 file ng mga empleyado na masisilip kapag isasalang na sa promotion. Kaya paalala ni Duque sa mga empleyado ng gobyerno, labanan ang antok at huwag tutulog-tulog sa trabaho. Mag-exercise, magbilang ng 1 to 20, pataas-taas ang kamay at lumundag. Yung maraming exercise, parang mga calisthenics. Oo, pwedeng ganun para lang mawala yung kanilang antok. Jamie Santos, GMA News.